Masayang araw! Ngayon ay gagawa tayo ng isang chart ng mga gusto o hindi gustong bagay. Tara, simulan na natin! Ang chart na ito ang gagamiting lagayan ng mga bagay na ating gusto at hindi gusto na maaari nating i-drawing o hanapin sa mga magazine na meron sa inyong bahay na pwede rin nating gupitin at idikit sa chart na ito. Kailangan natin ng bond paper, tracer na bilog, dilaw na papel, marker, pangkulay, lapis at gunting. Maghanda na din ng pandikit. Ang una nating gagawin ay gamitin natin ng tracer para makagawa ng bilog. Pagkatapos ay gugupitin natin ito. Ito ay ang mga mukha na ilalagay natin sa chart. Isang masayang mukha at isang malungkot. Ang masayang mukha ay para sa mga bagay na ating gusto. At ang malungkot naman na mukha ay para naman sa mga bagay na hindi natin gusto. Para sa ating chart, ay gagamit tayo ng long bond paper na ating itutupi at gugupitin sa gitna. Idikit na natin ang mga mukhang ating ginawa kanina. Isang bahagi ay para sa masayang mukha at ang isang bahagi naman ng papel ay para naman sa malungkot na mukha. Ayan, tapos na ang ating gusto at hindi gusto na chart. Simulan na natin ang pagdidikit ng mga bagay na ating gusto. Ngayon naman ay magdikit na tayo ng mga bagay na hindi naman natin gusto. Ayan, natapos na ang ating chart ng mga bagay na gusto at hindi naman natin gusto. Sana ay natuwa kayo sa aking ginawang chart na maaari niyong gayahin sa bahay. Maaari din kayong gumamit ng mga totoong bagay na inyong gusto na nasa loob ng inyong bahay. Maraming salamat sa inyong panonood at mag-enjoy kayo sa paggawa ninyo ng inyong gusto at hindi gustong chart. Huwag kalimutan mag-like and subscribe at magkita-kita tayong muli sa susunod kong video. Bye-bye!